So, good morning guys. At hindi niyo ako makita, wait lang. Ayan. So, it's 5:19, mag-5:29. Last time na may vlog, sinabi ko na abangan niyo ako sa may SOM building namin sa may School of Management kasi nalilipat na kami. And itatry kong gumawa ng vlog while I'm traveling over there, and hopefully I get some more content. I'm so excited kasi bago yung building namin. Well, the first time lang din namin makakapasok dun. So it's 5:21 na and I need to start my day na. Oh, naantok pa ako. So, ayun nga po, ang kaayos ni me. Tamang kilay lang at lip tint, and I'm ready to go to school. But usually, before I go to school, is meron akong dinadalang ibibenta. Okay. As an entrepreneur, pinanindigan ko talaga na entrepreneur ako. Na-choice ko talaga to. But yes, I actually love selling kasi nasa syempre kumikita ako, I experience a lot of things. Na, ay, ganito pala yung mga gusto ng mga customer. Ay, ganito pala gusto nila. And, parang, in a way, parang nakakabisado ka na din yung mga techniques. How do I sell a product to a certain person. So, again, I'm preparing my bag and my earphone. Nag-ilaw na ako kasi hindi na pwedeng fairy lights yung gamit ko kasi maliwanag na sa labas. Ubus yung battery ng fairy lights ko. So, see ya! Di ba yung latex yung pinakamadali mga kamay? Sana po-provide na sila ng bus. Ang hirap kasi sumakay, Diyos ko. Ano ba yung mga room niyo? Hindi nga eh. First time ko lang din nakakapasok dito. Wow. Wow, the gentleman. Wow. Sir, welcome to School of Management. Wait lang po, may tawag. May tawag. Hello, welcome to School of... Ay, Diyos ko, may landline. Oh, may makasala ako. Tara na nga. Nagbo-vlog kasi ako. Hi! So, third floor. Maganda ba yung mga room? Hindi pa ako nakapasok. Hindi mo tayo nakakapasok. Dito ako. Kaso nga lang, hindi mo nakapasok. Ayan, so may elevator na kami! Kasi diba last time bawal kami duman na elevator. So, ayun, may pa-elevator na tayo, madam. Sinadya ko. Mamaya na. Ay, bongga! Ganda ng lightning. Pwede na mag-selfie. Selfie! Saan po kayo, ma'am? Ano pong floor? Selfie tayo po eh. Ayan. March! 1, 2, 3, oh. Unang sakay sa elevator na. Hanggang third floor lang. Yung po bongga, ganda ng lightning dito. Hi! Thank you sa bagong elevator! may CCTV kasi, kaya ayan. Ayan, third floor na tayo. Ay, may CR, B. Tara, CR, check natin CR. Oh my God.
May piday na? Uy, may piday na! May piday kami, oh! Bagong piday na. May mga pasalamin. Ay, pa talaga kung ano, no? Tara na nga. Palitin mo! Palitin mo! Palitin mo. Uy, baliw ka talaga. Tara na nga. Ay, ang ingay natin. Saan? May palay, kaya sobrang ano. Wow, sobrang lawak. Ay, iba yan. Hindi naman dito, di pa nakakatakot. Parang ano to? Sa taas. Sa fourth floor? Ha, ay, wow! Red! Ang ganda. Be, dito tayo malapit sa ano? Sa bintana. Dito na tayo kasi doon sobrang lamig. Oh, dito kaya ang tapos ng sige na, parang maganda yung view. Oh, diba? Dito na lang. Dito ako, gitna ako. Oh my God! Kaya all days. At ikutin natin to habang wala pang tao. Alright! Oh, may bago kaming chair. May table na din. Tara, may dumi pa, may dumi pa. Yan, sinabay ko mag-vlog ngayon kasi lumipat na tayo. Ayan, ngayon lang din ako mag-vlog. Kailangan makasampo ako this year. Sampo, sampo! Ay, wow! Elevated! Ganda. Hindi ko makaka-copy view. Sobrang malas. Bakit yun doon sa atin may stage pa nga eh? May whiteboard na naman na gagamitan ng permanent pendant. Ayan, so mga tingin ba, ang mga seller ko, nakabenta sila. Nakabenta lang, naubos yung paninda ko agad. Thank you. Hello! Bili na kayo sa benta ni Niyo. May punta kayo sa susunod na product fair namin. Ayan, ayan din po yung mga ibang tindera, si Bernadette at si Dave. Dave! Hi, Dave! Kung ano-ano na yung mga kinakain namin dito. So, ano po masasabi ninyo? Sa mga nagpupunta na sila. Na-inspire kami magbenta kasi meron kaming commission. May commission, may pakain. Yes. Kasi lang putas ko. Ito ko yung binigay. Ito po tayo, pasok po tayo sa loob ng classroom. Oo, kanina. Hashtag new building. Hashtag first day. First day. Yung pinukunan niya. Mga ilan na kainin. Ayan po. Si Abby. Naiya po. Ito pa walang iya. Weird mo. Ang weird mo. Ang weird mo. Hi! Ano masasabi mo sa bagong natin, building natin? Lalabas yung aircon. Yan po si Adam. Sa vlog. Ito naman blackmail, no? Wala pa tayong proof. Kaya lang yung maingay sa video na to. Oh, ba't papalong? Ayan, dumudulas eh. Basta eh.
Baliw. Dapat yung container. Yung malaki, yung sa tubig. Sabi ko yung isa lang. Ayaw na. Sige, isa lang. Pag natalo ka, wala na. Ah. Kailan to? Wala mahina, mas maganda yung malaki. So, I'm already at home and I was not able to do a vlog on my own kasi I'm so tired na galing school and masyado na akong maraming iniisip. And duman pa ako ng pure gold. Ano ba vlog ko sa pure gold? Sa pure gold yung mga pagkain doon. Kaya hindi ako pumapayat eh. But anyways, I'm already at home and I'm trying to get chill and do some outro in my vlog. And today is, let's say, I'm so happy today because I was able to finish all the requirements before the class was end and sana ma-maintain ko to. Work it! Yeah, sana ma-maintain ko to grades na to. I mean, sana ma-maintain ko ganitong kasipag na to kasi ako kasi yung tipong tao na pagdating na ng third training at fourth training, pedics na lang ako. But that's the wrong hobby, so kailangan ko nang baguhin since I'm in a college na. So, ayun siya nagsisip ko at maingay na. So, anyways, that's it for everything. Hopefully, you find something enjoyable in my vlog. Woo! Hingi na nila. Enjoyable in my vlog. And see you on Thursday. Bye! Bye mga Tagalupa. Thank you for watching.